Welcome to Papa Bits TV. Enjoy your watching. Masok-sok nin balon. Saba pati matataba. Iba man lang daw kang sa aba kaysa man pabilog. Mataba.
Tuba na kay Seymour. Diretso ka muna ilay sa SM. Dahil pa, again. Tapos diretso ka muna SM din. Makuha na ka siya. Diretso na yan. Happy is the perfect word to describe how I feel. When I'm with you, I'm at ease. I can let down my hair. We can be silly together. I don't have to pretend. With you, I'm happy just being myself. In your company, I'm never bored. We can have fun whether we're indoors or outdoors. I'm always content in your arms, no matter what life throws our way. As long as we're together, nothing can bring me down. With you by my side, I can take
I'm with you, I don't need anything else. Just your love is all I need to be happy. Without you, I'm incomplete. But with you, I'm finally complete. So as long as you're with me, I'll be happy.
sa ano? Ay, yung kinukuha na ng passport, Pacific Mall. Ikaw ang Ha? anong tulak? Ako, sabaw lang ako pa din. Sabaw lang. Kanin. Yun lang. Siligang. Ayaw pong sinigang. Pinangga. Nilaga lang. Maasim yan. Pero maasim. Ha? Ayaw ko ng maasim. Ayan, ano to? Bulalo. Ayun lang. Anong bulalo? Pero, Gulay pa din. gulay. Pinakbit. Ano yan ah? Dalawang extra ba? Yun na ba yan? Ah, itong pakit. Pakit ng gulay. Isang plato pa. Duwan. Ha? Ah, doon. Mayroon pa kitang maluto. Ayun, isa lang. Ano pang ano maluto? Duwan ako ta? Ha? Kaya? Duwan pang maluto. Ganito na lang sir, lagay ko. Diyan po sa isang plato. Nakakuha ng kutsara. Ah, binibigay pa. Order sa tubo. Palamigin naman natin si Jan. Thanks for watching. Please subscribe.